Yes mga idol, magandang araw sa inyo. Ang content natin ngayon, gagawan lang natin ito ng stand para magamit natin sa sa pag-welding. Nagiging madalas na problema yung usok ng welding. Minsan yun din yung sanhi ng pagsakit ng mata natin. Maliit na porsyento lang. Kumbaga, ang nakakasakit talaga ng mata yung UV light ng welding. Ito, galing ito sa cooling fan ng sasakyan. Matagal ko lang gustong gawin to. Ngayon ko lang nakita ulit. So ngayon ko lang gagawin. 12 volts lang ito mga idol. Kaya kailangan lang natin is battery or power supply na 12 volts. So ibig sabihin mas matipid siya kung kaysa sa electric fan na gagamitin. Tapos ang maganda nito mga idol, mas malakas ito kaysa dun sa electric fan. So pag itinutok natin sa may ginagawa natin, kaya niyang hipan yung usok ng welding. Kailangan lang nating balutin kasi delikado to. Sobrang lakas kasi nito mga idol. Ganun pa rin, yung gagamitin nating materials is mga scrap lang. Hindi tayo gagamit ng mga bago. So mga luma-luma lang, mga ganito. Ito, kahit pa paano nakakatulong. Start na natin.
baliktad ng gaya. Nabaliktad ata ang wire, nabaliktad na kayo. So, malakas siya mga idol, malakas siya. Yan. Kanina tinesting natin, nagkita niya naman na walang usok. Bali, tinataboy niya lahat palayo yung usok. Malakas siya, oh. Malakas siya mga idol, malakas. Success. Kahit pa paano man magagamit tayo sa pag-welding.